Itong si Yahweh ay aawitan ko sa kanyang kinamtang dakilang tagumpay. Ang mga kabayo at kawal ng kaaway sa pusod ng dagat lahat natabunan. Ako'y pinalakas niya't pinatatag. Siya ang sa akin nagkupkop nag-ingat. Diyos ng magulang ko, aking manliligtas. Siya'y mandirigma na walang kapantay. Yahweh ang kanyang pangalan. Tayo'y manalangin. Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, salamat po sa araw ng Sabat na muli ay pinagkaloob mo sa bawat isa sa amin. Bagamat kami ay magkakahiwalay, alam namin na ang aming mga puso ay magkakasama na sumasamba sa iyo. Panginoon, sa araw na ito, kami po ay lumalapit sa iyo. Nabuksan mo po ang aming mga puso, ang aming mga isipan, upang ang lahat, Panginoon, ng aming mapapakinggang salita mo ay magamit namin sa aming mga buhay at magsilbing kalakasan sa aming mga depresyon na nararamdaman sa panahon ng pandemyang ito. Panginoon, dalangin po namin ang bawat mga kapatiran na nawa po ay maging maayos, maging ligtas at tunay na punong-puno ng pagpapala na galing sa iyo. Dalangin po namin sa iyo, Panginoon, na ikaw po ang manguna sa amin. Buhusan mo po kami ng iyong banal na dugo upang kaming lahat, Panginoon, ay maligtas at sama-samang makabalik sa aming bahay-sambahan pagdating ng takdang panahon. Panginoon, patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan. Tulungan mo po kami, Panginoon, na ang lahat ng ito ay hindi na namin muling magawa. Ikaw po ang tunay na Diyos na magiging gabay namin sa lahat ng panahon ng aming mga buhay. Huwag mo po kaming lalagpasan, Panginoon. Ibuhos mo po ang lahat ng mga biyaya na kailangan namin sa araw-araw. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus na may pagpupuri at pagpapasalamat. Amen. Tayo po'y manalangin, aming Diyos, kami po ay nagpupuri sa kagalakan ng isang pagkakatiwala na ibinigay mo sa amin sa araw na ito.
sa isang pagkakatipon na iyong pinakabanal upang kami na iyong mga anak ay makadama ng bagong kalakasan at magamit po namin ang aming espiritual na paningin upang patuloy na aming makita ang lahat sa likod ng mga kaganapan ng aming panahon. Ikaw na aming Diyos ang kinakailangan aming makita na siyang unang nakakakita sa amin at nakakakita sa lahat ng kaganapan. Tulungan mo nga kami, O Diyos, at pag-isahin sa diwa ng iyong Espiritu upang kami makapanambahan ng may kalayaan at may buong pagtitiwala sa iyo. At ito po ay aming hinihiling sa tanging pangalan na Jesus na aming Panginoon. Amen.
Tayo saglit na manalangin, o aming Panginoon, kami po ay sama-sama sa diwa ng pagpupuri at pagkilala sa iyong kabanalan. Maging sandaling ito ng aming pagkakatipon bilang iyong mga anak upang ikaw ay aming sambahin sa Espiritu at katotohanan. Hinihiling po namin na iyong banal na Espiritu ang siyang sa amin ay mangusap, gumabay, magpaalala, magtuwid at magturo ng mga dakilang bagay na naaayon sa iyong banal na kalooban. At ito po ay aming hinihiling sa tanging pangalan na Jesus, naming Panginoon. Amen. Ang ating pong pag-aaral sa umagang ito ay masusumpungan po din sa ating lectionary reading na ating pong narinig at natunghayan kanina mula po sa aklat ng Exodo, Kabanatang 14, Talatang 19 hanggang 31. Ayan po. Ayan po ang ating mga talata. Verses 19 to 31 ng chapter 4. Ang ating pong tema ngayong umaga ay pinamagatan po natin, we walk by faith, not by sight. At isa po lamang talata ang aking babasahin out of the lectionary reading for this week. At ito po ay sa chapter 14, talatang 22. Ang mga Israelita'y tumawid sa dagat na ang nilakaray tuyong lupa sa pagitan ng tubig na parang pader. Marami pong pagkakamali ang nagagawa ng mga tao sa kadahilan ng sila ay labis na nakatingin sa mga bagay na nakikita lamang. At hindi nila lubos na inuunawa ang mga bagay na nasa likod na tinatawag nating five senses. Ano po? Ang ating mga karanasan. Ano ba yung nakikita? Ano ba yung naririnig? Ano ba yung nalalasahan? Ano yung nararamdaman? Oo. At yung panlima po. Okay. So yun po ay yung five senses natin ay kadalasan po yun ang pangunahin sa ating mga buhay sa araw-araw. Ngunit, sa pamagitan naman ng pagiging walang hanggan ng Diyos, ay ginamit niya ang five senses na ating tinagurian na yan sa ating mga buhay upang ating maranasan ang mga bagay na nakahihigit at dakila kaysa doon. Kinakailangan po natin ng isang espiritual na paningin upang magkaroon tayo ng isang maayos na pangkabuhayan, pang-physical na tinuturing po natin na mga kaganapan at mga dapat nating harapin sa buhay. Yung pong tinaguriang natural sight, no? Nakikita lamang natin, eh, ang nakikita po niyan lagi ay yung mga hadlang. Ayan. Ngunit yung spiritual na paningin ay ang nakikita niya yung mapagtatagumpayan sa lahat ng nakikita ng natural sight, ano, ng ating mga normal na paningin. Sikapin po natin mga kapatid na sa pamagitan ng ating natural sight, doon po lamang tayo mabubuhay, doon tayo aasa, at alam po natin ang magiging hangganan niyan. Tayo po ay nakatayo lamang sa wala. Okay. Ngunit kapag tayo lumakad sa pamamagitan ng spiritual sight, masusumpungan po natin ang ating mga sarili na tumatayo sa isang solid ground. Ano? Kaya dito po sa ating araling ngayong umaga ay ating tunghayan ang tatlong nilalaman na ating tema ngayong umaga. Ayan. At ito po yung tungkol sa pananampalataya. We walk by faith, not by sight. Una po, faith's secret. Ano ba yung lihim ng pananampalataya? May lihim po ang pananampalataya eh. Kasi kapag wala pong lihim yan, hindi na ho yung pananampalataya. Okay. So dito po makikita natin ang ilang mga bagay, ano? Tinapatin yung nangyari.
Ano ba yung nakita ng Israel? O, ano ba ang nakita nila? Nung sila ay sumunod sa sinabi ng Panginoon na sila ay maghanda, kumain ng mabilis, ng huling gabi nila sa Egypt, at sila ay nagpasimulang maglakbay after that. Ngunit, isa pong bagay ang hindi maiwasan. Ang mga pangkaraniwang tao, ang kanilang nakikita ay yun lamang sa mga magitan ng kanilang mga mata. Ayan. Nang sila sa kanilang pagsunod ay kumilos, dumating sila sa isang kalagayan na ang sabi nila, mukha yatang binibiro yata tayo dito. Ayan. Ang nakita nila ay hindi magandang kalagayan. Sapagkat sa kanilang likuran, naroon ang mga tumutugis na sandatahan ng Egypt. At sa kanilang harapan ay isang napakalaking dagat. At sila ay naipit sa gitna. At dito po yung makikita natin na kung magtitiwala lamang sa kanilang nakikita, alam natin ang bunga niya maging sa ating mga buhay. Kapag tayo nagtitiwala lang sa ating nakikita, sa ating nararamdaman, sa ating naaamoy, nalalasahan, at iba pa, at naririnig, ano? Yan po ay magdudulot lamang sa atin ng kalungkutan at kawalang pag-asa. Yan po ang nangyari sa kanila, ano? Mula po sa talatang 10 hanggang talatang 13, ay matinding takot ang naramdaman ng mga Israelita nang makita nilang dumarating ang Faraon at ang mga Ehipsyo. Yan po. Nakita nila. Kaya dumaing sila kay Yahweh, no? Sinabi nila kay Moses, wala na bang mapaglilibigan sa amin sa Ehipto? Kaya mo kami dinala sa ilang para dito mamatay? Inilabas mo nga kami sa Ehipto, ngunit tingnan mo ang nangyari. Hindi ba bago tayo umalis, sinabi na namin sa iyo na ganito nga ang aming sasapitin? Sinabi na naman namin sa iyo na huwag mo kaming pakialaman at pabayaan na lamang kaming manatiling alipin sa mga Ehipsyo sapagkat mas gusto pa naming maging alipin kaysa mamatay dito sa ilang. Yun. Anong pinag-ugatan? Yung kanilang nakita. Nanghina ang kanilang mga kalooban, ang kanilang mga diwa, at sila ay naging mga taong walang pag-asa. Mamamatay na lang. Yun ang nakita ng mga Israelita. Pero ano naman ang nakita ni Moses? Nasubukan mo na ba, kaibigan, na humingi ng tulong sa Panginoon upang malutas ang iyong mga suliranin sa buhay? Ikaw ay nanalangin araw-araw, umaasang ang Diyos ay tutugon. Ikaw ay lubhang nabibigatan sa iyong mga pasanin at mukha yatang wala na yatang pag-asa para magkaroon ng kaginhawahan. Tinataglay mo ba ang iyong mga dalahing ito sa iyong buhay na hanggang sa iyong mga kaugnayan, ito'y dala mo? Sa iyong trabaho, dala mo, at ito ay nagkakaroon na rin ng epekto sa iyong kalusugan at maging sa iyong kaugnayan sa Diyos. Kaibigan, ang pananampalataya po ay hindi nananatili sa gitna ng pagkabagabag at mga kagulumihanan. Because there is an assurance in real faith. There is assurance that God will answer us according to His goodness. Hindi dahil sa tayo magagaling, hindi dahil sa tayo mababait, hindi dahil sa tayo ay ganito at ganon, kaya tumutugon ang Diyos. Hindi. Ang Diyos ay tumutugon dahil sa kanyang sariling kagandahang loob. And it is supremely, ang pananampalataya po ay meron pong down to earth, it is supremely confident on what God is about to do. Sapagkat ang pananampalataya ay hindi po isang pakikipagbaka
na po ang pananampalataya po ay isang pagtigil at pagpapahinga habang ang Diyos ay may ginagawa. Ayan po. So in short, real faith is absolutely certain that the invisible God has a visible answer for us. Hindi nakita ni Moses ang Diyos ng personalan. Pero kahit siya hindi nakikita, ang Diyos na hindi nakikita ay magkakaloob ng nakikitang sagot para sa kanila at maging sa atin. Si Moses po ay nasa kaparehong kalagayan ng mga taong ito nung sila ay nasa gitna ng ilang, nasa likod ng army ng Egypt, nasa harapang dagat. Ngunit si Moses po ay merong ibang nakikita maliban sa nasa likod at maliban nasa harap. Sapagkat hindi po lamang siya tumingin sa kanyang likuran at hindi lamang siya tumingin sa harap na isang dead end. Yung pong nasa likuran, tiyak na masakre yun. Sa harap, dead end, dagat. Anong gagawin mo dyan? At makikita natin, mga kapatid, mga kaibigan, na ito ay isang napakahirap na naging karanasan ng isang tagapanguna ng Diyos. Nasisip pa eh. Ayan. Ngunit doon po sa Hebrews 11 verse 1, faith is being sure of what we hope for and certain of what we do not see. Yun po si Moses. Ang kanyang pananampalataya nakasalig at may pag-asa sa mga bagay na hindi nakikita ng pangkaraniwang paningin. Ang pananampalataya, mga kapatid, mga kaibigan, ay nagbigay sa kanya ng pagkakataon upang kanyang hindi pansinin ang kanyang nakikita. Baliwalain ang kanyang nakikita at siya ay magkaroon ng inspirasyon at lakas ng loob sa harap ng kanyang mga pinangungunahan na ang kanila lamang inaasahan ay ang nakikita ng mata. Mm-hmm. Well, para kay Moses, ang mga balakid na ito ay wala lang. Oh. They were nothing. Ang kailangan lamang ay hintayin ang sasabihin ng Panginoon. Yung salitang go forward. Yun lang hinihintay ni Moses eh. Kadalasan ang mga pinakaibig, ang mga kahirapan, suliranin na nakapaligid sa ating mga buhay ay kinakakitaan po natin ng walang anumang katiyakang pagtakas. No visible way of escape. And yet, faith can see the way. For faith can see God who sees it. Yun po ang kaibahan, mga kapatid. Nakikita ng pananampalataya ang isang Diyos na nakakakita ng lahat. Meron po isang tahanan minsan na yun, nasunog. Ang nahuli po yung bata doon sa second floor, nahanap ng ama, isa kayo napunta yung pala, lumabas siya ng bintana at nandun sa gilid ng yero, yung awning. Ang lakas ng apoy. Siyempre, nagliwanag siya. Nakikita niya yung kanyang anak nandoon. Pero sabi niya sa kanyang anak, anak, lumundag ka, lundag, jump, sabi niya. Ayoko, dad, sabi niya, hindi kita nakikita. Kaya, no, basta lumundag ka, kasi nakikita kita. Lundag! Dahil sinabi ng amang lumundag, hindi lumundag nga siya, hindi siya nasalo siya. Hindi siya natusta doon sa taas. Mga kapatid, ito po ang Diyos na kilala ni Moses. Isang Diyos na nakakakita sa kanya, isang Diyos na nakakakita sa lahat ng nagaganap, at isang Diyos na nakakakita ng ating pananampalataya. Ang pananampalataya po ay nawawalan ng kabuluhan kung hindi po susubukin ng mga balakid at mga hadlang. Because faith is not of much good if it cannot learn to ignore obstacles. Kailangan matutunan po nating huwag pansinin. Okay. Let us make real faith our goal.
consider who God is, and ask ourselves if there is any reason for us to worry. Yun po mga una mga kapatid. Ang una po natin tinalakay ang lihim ng pananampalataya. Faith's secret. Pangalawa po ay faith's success. Ang tagumpay ng pananampalataya. Ang landas po ng pananampalataya mga kapatid ay hindi po lamang isang takbuhin o isang lakbayin na maglalabas sa atin mula sa mga dangers ng buhay. And usually, ginagamit po ng Panginoon yung mga dangers into safeguards and transform them into a protection for those who will go through it. Yun po. Na sinabi po ng Diyos sa go forward, ang tubig na nasa harapan ay hindi na po siya naging malakid. Kasi sabi po ay go forward eh. Kukupulong ka sa tubig. Pero po, doon sa talatang 21, itinapat ni Moses ang kanyang tungkod sa ibabaw ng dagat, magdamag na pinaihip ni Yahweh ang isang malakas na hangin mula sa silangan at nahati ang tubig. Ang mga Israelita ay tumawid sa dagat na ang nilalakar ay tuyong lupa sa pagitan ng tubig na parang pader. Ayan po. Well, ano po ang makikita din doon sa tagumpay ng pananampalataya? Nasa talatang 23 po yun. Hinabol sila ng mga Egyptyo hanggang sa dagat. Ang mga ito'y mga kawal ng paraon na nakasakay sa mga karwahe at mga kabayan. Mas matuli kasi sa naglalakad, siyempre. Oh. Nang magbubuk ang lewayway na, ang mga Egyptyo'y ginulo ni Yahweh mula sa haliging apoy at ulap. Nandun po yun sa journey nila eh. Madilim sa part ng Egyptians, maliwanag sa part ng mga Israelites, hinati ang liwanag at dilim just for them. Imagine that mga kapatid. At doon po'y makikita din ng ano ba yung nasa loob ng tagumpay ng pananampalataya. They were protected during their passage. Hindi makasunod ang mga Egyptians. Bakit? Ginulo sila eh. Tapos doon sa talatang 25, sabi doon, nabaon ang gulong ng mga karwahe at hindi na sila makahabol ng matulin. Aba, lumakad yung Israel sa tuyong lupa. Nung sila nang tatawid, iba na. Ayan. Nabaon na yung mga karwahe niya, mga kabayan nila, nabalahok na. At ang sabi nila, umalis na tayo rito. Ang sabi ng mga sundalo. Sapagkat si Yahweh na ang kalaban natin. Doon pala nila na-realize. Ang kinakalaban nila ay ang Diyos ng Israel. No? They were protected during their passage. At sila po, another thing, they were secured against the fury of their pursuers. Hindi sila hinayaang malapitan ng mga kaaway na ito. Pero hindi po mga kapatid, ang mga kahirapan, ang mga pagsubok, mga balakid na hinaharap po natin sa diwa ng pananampalataya ay nagiging ating mga mabuting katulong. They are our best helpers. Okay? Those who live by faith have to expect the unexpected. Inexpect ba nila mahahati ang dagat? No. And we have to persist through all obstacles to stake a claim on what we know is true. Ano ba yung ating alam? Ano ba yung pinaniindigan natin? That God always comes through. God always comes through. Tatawid at tatawid ang Diyos. Dadaan at dadaan ang Diyos sa kanyang paraan. Walang makakahadlang. At maging anumang mga hadlang, gano'n man siya kalaki. No? Alam naman ni Moses yun eh. Isang buong army ang nasa likuran. Pero ang Panginoon po, hindi rumirespeto gaano man kalakas ang kapangyarihang sasalungat sa kanyang gagawin. Wala. Naintindihan po ni Moses na doon po sa laki at bigat ng banta, ito po yung mga maliliit lamang
kung ihahambing sa pagiging makapangyarihan at dakila ng Diyos. Ano ang ginawa ni Moses? He insisted on believing. Ayan. Panghuli, faith's strength. Ang lakas ng pananampalataya. Well, alam po natin na isang katotohanan bilang mga mananampalataya, nothing is impossible to faith. Nothing. Because nothing is impossible to God. Ang mga Egyptians po, alam nila, ay, marami tayong mapapatay ngayon. May magdamag tayong nagbiyahe. Okay, sige. Patayin talaga. Oh. Ang mga Israelita na naman po, tiyak naman nila na sila ay mamamatay. Yun, dalawa naman ang tiyak eh. Sapagkat ito ay nababatay lamang sa nakikita. Ngunit nakalimutan nila na kilalanin ang Diyos na hindi nakikita. Moses is sure of safety because he is sure of God. And knows that he is more than a match for all seeming tyranny of circumstances. God is looking for those who will worship Him. Si Moses, hindi niya nakaligtaan yan. Lagi niyang kinukonsulta ang Panginoon. Lagi niyang kinakausap ang Panginoon. God is looking also, even in our own time, for those who will worship Him not only in spirit and in truth. Sinabi ng Panginoon sa John 14:24, verse 23, but God is also looking for those who will worship Him in the midst of crisis. Nababawasan ba ang kanyang pagka-Diyos kapag may crisis na? Nababawasan ba ang kanyang pagka-Diyos kapag may pandemic na? Well, napakahirap po na karanasan to upang lumago bilang mga Kristiyano at ating matutuhan. Because our natural reaction in the midst of trials or even pandemic of our own time ay ang tumakas, humingi ng tulong. And yet, we have plenty of biblical examples. Asking God for deliverance is thoroughly recommended throughout the Word of God. Ngunit, ang tanong, meron bang panic kapag tayo ay humihiling sa Panginoon? Nagpapanik ba tayo kapag tayo humihiling sa Panginoon? Ang ating pong mga mahihinang kaluluwa ay napakadaling manghina. But there's a better pose for us. We can praise God knowing that when we call upon Him, He will surely answer. He may not even exactly what give what we expect, though often He does. But He will answer and His answer will be good. Maasahan po natin yan, mga kapatid. And those who will pray for deliverance, not in panic, ay makakasumpong po ng sagot kung ikaw ay nakatayo sa isang solid ground ng iyong pananampalataya. Because God will save, yun ang kanyang katangian. Ayan. Ang Diyos po ay gumamit ng napakahabang panahon upang tayo iligtas, upang tayo tawagin kanyang maging mga anak. At hindi po niya nilalayon kailanman na tayo po ay mabuhay sa gitna ng ating mga pagkabagabag. Nag-aalala kung ano ang dala na muli ng mga banta ng ating kapanahonan. Well, isa pong bagay ang maliwanag, mga kinakaibig. Binigyan po tayo ng Diyos ng mga paningin na nauukol sa kanyang kalabalatian. We are to see Him in every circumstance. After all, seeing the resurrection beyond the shroud is what our faith is all about. Ang tanong, mga kapatid, gaano karami ang mga taong naipit sa gitna ng mga kaganapan ng ating panahon? Sa gitna ng ating mga suliranin, sa gitna ng ating mga pasanin. Nanghihila sa pananampalataya, naguguluhihanan sa harap ng isang mistulang dagat ng kahirapan at kabigatan. Sinabi ng ating Panginoon sa kanyang alagad, o kayo na maliit ang pananampalataya, bakit kayo nag-alinlangan?
Mga kapinakaibig, ang Diyos po nagbibigay sa atin ng lakas upang tayo'y makapagpatuloy. Don't just stand facing the sea of difficulties of our lives. Don't just stand facing all the anxieties and burdens of life. Instead, we've got to face the God who is above them and beyond them. Meron pong sabi doon, stand still and wait until the word comes. But when the word does come, go forward. Magpatuloy po tayo mga kapatid. Sa gitna ng isang malahiganting pandemya, pagsubok na ating hinaharap, magtiwala tayo sa Diyos na nakakakita sa atin at sa lahat ng bagay. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at Banal na Espiritu. Amen. Tayo manalangin, o aming Diyos, kami po ay malapit sa iyo sa diwa ng pagpupuri at pagsamba na sa pamamagitan ng aming pagkakaloob ng mga handog na ito. Ikaw ay aming maparangalan, maitanyag sa aming buhay, sa aming iglesia, at sa aming pamayanan. Kasangkapanin mo nga, o Diyos, na patuloy ang mga handog na ito ng iyong mga anak, handog ng pananampalataya, at kapahayagan ng aming pagiging mabuting katiwala sa tanging pangalan na Yesus naming Panginoon. Amen. Lumaki ako sa lolo at lola ko. Hindi ko malilimutan yun. Apo-apo ko! Gising na! Aga-aga pa po! Bayan, Lola, ang dahi naman! Para ka ng espasol! Okay! Mapicture ang at mapadala sa papa at mama sa Dubai. Chicken Joy, favorite ko! Lagi sa upo yun! Isang Chicken Joy, please, para sa upo ko. At isang palabok na lang. Akin na lang tayo. Sila ang tumayong magulang ko. Happy birthday to you! Dada ng mama at papa mo. Baba, baba. Medyo taatas. Kaliwa mong konti. Iyan. Sila ang nagabay at nagdisiplina sa akin. Apo ko nga pala, mag-aaral yan sa Maynila. Mag-aral kang mabuti, ha? Kain ka sa oras. Lola talaga. Makabait ka. Mami, miss kita, apo. Huwag puro barkada, ha? Opo, Lola. Ingat ka lagi, ha? Sige po, alis na po ako.
kahit matanda na sila, sinikap pa rin nilang mapalaki ako ng mabuti. Kung ano man ako ngayon, dahil rin ito sa kanila. Miss ko na sobra ang lolo't lola ko. Miss ko na silang kasama. Apo, sa oras na mabasa mo ang sulat na to, wala na kami ng lolo mo. Hindi ka na namin nahintay. Naon na kami sa Jollibee. Gutom na ang lolo mo eh. Sunod ka please. Love, Lola. Lolo, la. Apo, apo ko! Kamusta ka na? Sagot ko na to. Unang sweldo ko po eh. Yung palabok, may chicken joy pa. Kaya naman gusto kong ibigay sa kanila ang higit pa sa magagandang na ibigay nila sa akin. Tayo'y manalangin o aming Diyos, kami po ay muling magwawakas sa gawain ito ng pagsamba sa iyo. Hayaang mapasa amin ang bagong pangitain, ang bagong damdamin, ang bagong diwa, ang bagong espiritu na aming kailangan upang kami ay makapagpatuloy na may pagtatagumpay
at pagdiriwang na ikaw ang aming kasama. Lalapit po namin sa iyo, O Diyos, ang aming buong iglesia sa kanyang kalagayan. Sa lahat po ng mga kaanib nito, kayo po, O Diyos, na nakakita sa amin ng aming lubos na pagtitiwala ay sa iyo, sapagkat wala kaming magagawa kung kami hiwalay sa iyo. Marapating kami, Panginoon, ay masumpungang nagtatapat, nagtitiwala sa iyo ng lubusan, at ang aming buhay ay maging kapakipakinabang at kapahayagan ng iyong kapangyarihan. At ang lahat ng ito ay aming hinihiling sa tanging pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. At ngayon ang dakilang pag-ibig ng Diyos Ama, ang pagkapala at pagkalinga ng ating Panginoong Jesucristo, at ang walang hanggang pakikipisa ng Banal Espiritu ang siyang sumating lahat mula ngayon at magpakailanpaman. Amen.